ka-road trip, kumusta po kayong lahat? At sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So ngayon mga ka-road trip ay hindi tayo, may pupuntahan pala tayo mga ka-road trip. Tapos hindi tayo nagdala ng sasakyan. Gusto lang namin ma-experience ulit mga ka-road trip yung sumakay ng taxi. Yan, o kaya bus. Magtataksi kami, magtataksi. Yun, mag-taxi tayo mga ka-road trip. Para naman masubukan naman natin. Ramadan ka rin pala sa mga kasamahan nating mga Muslim. So yun, shout out sa inyong lahat. So ito mga ka-road trip, naglalakad-lakad kami. So yun, nandito tayo, mag-aabang tayo rito mga ka-road trip sa may kalsada. Puntahan natin yung sila Linlin, tapos sila Noel. So shout out sa inyo. Papunta na kami dyan. Yun. So ito mga ka-road trip, yung kahabaan ng Alwasal Road. So yan, ipasyal muna namin kayo mga ka-road trip habang maghahanap tayo ng taxi. So uso pala dito yung yung booking. Pero hindi kami nagpa-book. Itatry lang namin kung may titigil talaga. Yan. Trip. So medyo mainit-init na dahil alas 11 na ng umaga. Yan, mainit na ng konti. Yun. Ang ganda nitong ano ba yung tawag nito sa atin? Gugun. Gugun. Yan. Diyan manggagaling yung yung taxi. Yan. Tumigil yun. Pag tumigil, good. Yan, ganito pala mga ka-road trip dito. Kinakatingan nila yung yung mga halaman. Pag magsasummer na para hindi sa gaanong mahirapan sa tubig. So yan, dito tayo. Try natin kung may titigil dito. Yung mask mo isuot mo na para ready na. Yun, dito hindi kami nagmask. Dito naman sa open, pero pag sa loob gaya ng sa taxi kailangan mong magmask. So yun. So yun mga ka-road trip, hindi na natin na videohan yung yung pagsakay natin sa taxi. So yan, nandito na pala tayo sa loob ng taxi mga ka-road trip. So yan, tingin tayo sa harap. So ito yung nasakyan natin mga ka-road trip. So yan. Yan, gasolinahan. Dito kami sa may Alwasal. So yan, samahan nyo kami mga ka-road trip. Ipakita ko lang sa iyo yung sa gilid ng Alwasal Road. Yan. Yan, on the way na kami Linlin, Noel. Yan. Under construction pa mga ka-road trip yung nasa gilid. Yan. Yan. Medyo maganda-ganda pa yung panahon ngayon kahit maglakad hindi pa gaano nakakapawis. Yan. Diyan lang muna kayo sa gilid ng kalsada. So ito yung ano ba yung tawag nito? Ito yung City Walk mga ka-road trip siya. Yan. Ganda rin sa gabi dito mga ka-road trip. May mga restaurant sa gilid. Yan. Malapit lang yan dito sa may Dubai Mall. Sa may Burj Khalifa. Yan. Sarap gumala dyan mga ka-road trip pag gabi. Nandyan din yung Coca-Cola Arena. Coca-Cola Arena nandun sa dulo. Yung pinuntahan natin nung nakaraan boxing si Ahas Nitis. Ahas. So yan, nabanti ulit tayo mga ka-road trip. Umabanti ulit tayo. Yan. City Walk pa rin yan. Andun medyo may pagi kasi yung yung Burj Khalifa. So yan, diretso lang tayo. Yan, may 50% off. 50% off. May sales doon mga ka-road trip.
Yun yung Coca-Cola Arena. Yan, may advertise pa rito. Yun, ang ganda talaga ng building na yan mga ka-road trip. Medyo malabo lang dahil may fog na konti. Yan, may ginagawa pa sa katabi niya. So yan, nakita nyo, ganda oh. Yun, buong buo. Pati yung Burj Khalifa. So yan, ang ganda talaga ng design nito oh. Yan, pababa tayo. Punta tayo ng Seaside Road. Yan, ganda. Yun, kitang-kita na yung mga dito sa may Seaside Road na building. Yun. Sarap pala mag sarap pag hindi nagda-drive mga ka-road trip. Yan, nakakatingin ka talaga kahit saan-saan. Yung gusto mong tingnan. Yan. Yan oh. So, ang sarap pag hindi nagda-drive mga ka-road trip. So, ito yung metro. So, yan, makita ko talaga yung buong buo talaga. Yan. Ma-experience naman natin mga ka-road trip na mag-taxi. Nakakamiss rin minsan. Yan, ito yung Financial Center Station dito sa may malapit sa may Emirates Tower. Yan, ganda mga ka-road trip. So yun, yung dalawa na yun, yung Twin Tower na yun, yan yung Emirates Tower. Yan. So yun, ganda talaga. So ito naman yung Emirates Tower Station. So ito yung ating museum na bago. Wow, ang ganda talaga ng museum. Hindi pa kami nakapasok dyan. Yan. Hindi pa kami nakapasok dyan mga ka-road trip. Minsan papasok kami dyan mga ka-road trip. Baka ako yan, hinayaan mo na naman ako. Minsan nagbabaya ikaw. So yan, dito na tayo mga ka-road trip sa may ito yung banda ng Odmita. Yan. Itong bridge na to, ito yung Maktoum Bridge. Yan, malapit na tayo sa pupuntahan natin. Yan. Laki. Lincoln Navigation. So yan, kita natin yung dyan. So yung mga building na yun mga ka-road trip, yung apat na building na yun, yung natututukan na yun. Ang ganda sana sa paggabi niyan dahil daming ilaw dyan. Yan. Yun, ito yung Maktoum Bridge. Ganda. Yun, malapit lang to sa may sa may bandang city center, Dira. So yan, pag diniretso mo yung yan, yung mga building na yan, doon sa likuran yan, makikita niyo yung Dubai Dira City Center. So yan, approaching tayo sa may tunnel. Yung pala kasi yung tunnel na sarado doon. Yung clock tower. Nandito tayo sa tunnel ng clock tower. So yan, malapit na tayo. Malapit na. So ito yung banda ng Dira. So yun, daming mga bilihan dito. Yun. Ang sarap palang mag-commute mga ka-road trip. Na-try naman. So yun,
Yun, yung camera mga ka-road trip. Pag yung may, yung ano, yung beating the red light, nandun sa taas. Oh. Ito yung stoplight kasi yan. Stoplight. Yan, kitang-kita yung camera. Oh. Nasa taas. Hindi makikita ng mga driver. So ngayon, nakita ko yan. Alam ko na. Sa taas. Andun, sa taas ng building. Yan, pang beating the red light yan. So ayan, go na tayo. Malapit na tayo. Malapit na tayo kanila Linlin. Yan. So yan, malapit na. Saan tayo ba? Sa may coral. Mismo. Ang ganda. Yan, malapit na. Ito yung tira. Yeah. Yeah. So yan, dito may mga bilihan, night market. Yeah, only in front of this West Zone, I think. New Era. Okay, here only pare. Inside ka. Why you put us inside? We're not going inside the hotel. No. So yan yung sinakyan natin mga ka-road trip. So yan, ito yung Dira mga ka-road trip. So yan. Yan, parang ano lang din siya, marami rin siyang Padalaman ba dito? So ito yung bahan din ng Dira mga ka-road trip. So yan. Sa mga gilid niya may hypermarket, may supermarket, may mga kainan, may bakery. May transport. Kumpleto na lahat dito mga ka-road trip. Oo. Tawagin na si Linlin Kinsari muna ako. Kay siyan niya, Salansari. So yan, ito yung parking. So nandito tayo sa harap ng Coral Dira. Sinabi ko talaga sa taxi driver Coral Dira, kaya dito tayo dinala. Oh yan, dami mga ibon mga ka-road trip oh. Yan oh, daw. Ganda. Dito pala yung mga parking ng mga bus mga ka-road trip dahil malaki yung space. Yan, yung mga bus ng pang tourist. Yan. Ganda ng panahon kahit alas 11:20 na, hindi pa mainit. Tamang-tama pa lang. Parang init lang to ng Pinas, no? O mas mahapdi pa doon, no? So, ang sarap pa dito mga ka-road trip. Dito mga ka-road trip naglalaro. Parang naalala ko lang yung mga bata pa. Gumagawa ng ganyan, sabay sasakay. Yan, tatawid kami. Nakapula. Hello! So yan, kailangan pindutin nyo to para mag-green. Yan, naka-green na. So, pag green na, tatawid ka na. Ha? Tatawid ka na. Hingal na, hingal. Yan, pipindutin yun mga ka-road trip. Oh. Wait, tapos, yan. Para kung wala na yung dadaan na sasakyan, diyan, magkusa na siyang magpupula. Yan, pag wala nang nadetect. So, kami naman yun, tatawid. Yun, may toys for less. Yan, mga laruan ng mga bata. Yun. Dira. Ano ba yung tawag nito? Dira Road. Murakabat, yan. Ito yung mga nila, yung sa may gilid ng kalsada. Ganda. So yan, nakatawid na tayo. Nakakita na naman ako ng laruan ko mga ka-road trip. Yan yung laruan ko mga ka-road trip.
Ang dami pala rito. So dito paggabi, marami rin dito mga ka-road trip ng mga kabayan natin. Naglalakad. Marami rin ditong area na to na nakatira. Kabayan natin. Saka dun sa binablog natin sa sa Satwa. Yan. Ito sa mga gilid na to, yan, mayroon din na mga pharmacy. Yan, dito tayo sa may padalahan. Padala muna tayo mga ka-road trip. So yun, may brand Porles din dun sa kabila. Yan, oh. Ito yung mga old buildings. Matagal na to. Yan, ito. Makita nyo yung mga sidewalk ng mga kainan, supermarket dito sa may bandang Dira. Yan, oh. Paggabi maraming tao dyan, mga nakatambay, mga Pilipino. Saan? Western o Philippine Supermarket? Listen na lang siguro. Mas marami doon. Yan. Tayo gala-gala dito sa may bandang Dira. Yan, daanan ng eroplano rito banda. Yan. Salamat sa pagtapos nyo ng video na ito. So salamat sa ating mga sponsor, subscriber, silent viewer at sa lahat ng bumubuo ng Bicolanong Kalbo Vlogs. God bless to all.